Hi guys! Ngayon may bago tayong pag-uusapan. Bagong phone mula kay Cherry Mobile. Yes, Cherry Mobile, Aqua S9 Max. Ito po yung bagong labas ni Cherry Mobile. Narito ang kanyang box. Dito sa kanyang box, makikita sa ibabaw ang Cherry Mobile Aqua S9 Max. Sa likod naman, ang kanyang specs na pag-uusapan natin mamaya. Pumunta muna tayo sa kanyang accessories. Yan, nandito na tayo sa kanyang accessories. Dito sa kanyang accessories, nandito ang kanyang 18 watts charger, USB Type-C cable, headset, SIM ejector, at screen protector. Yun lang, wala siyang jelly case. Pumunta naman tayo sa kanyang phone. Yan, nandito na po tayo sa phone. At ang kulay ng phone ay jade green. Makikita dito sa kanyang kulay itim sa gitna at kulay green sa tigkabilang tabi. At isa lang po ang kulay na available sa kanya. Sa kanyang ibabaw, nandito ang microphone. Yun lang. Sa ilalim, nandito ang kanyang speaker, USB Type-C, charging port, microphone, at ang 3.5mm headphone jack. Sa right side, nandito ang power button, volume rocker, at sa left side, nandito ang kanyang SIM tray na may dual nano SIM card at micro SD slot up to 256GB expandable storage. Pumunta naman tayo sa kanyang display. Dito sa kanyang display, mayroon siyang 6.53 inches Full HD+, naka-IPS LCD display, Full HD+, 1080 by 2340 pixels, at ang kanyang pixels density 395 ppi. Pumunta naman tayo sa kanyang main camera. Yan, nandito na tayo sa kanyang back. Mayroon siyang quad camera. Ang main camera niya ay 48MP, 8MP ultra wide angle, 2MP depth sensor, at ang kanyang 2MP macro lens. Nandito rin ang kanyang dual LED flash at ang kanyang rear mounted fingerprint sensor at siya ay protection ng Corning Gorilla Glass 3. Pumunta naman tayo sa kanyang front camera. Yan, nandito na tayo sa kanyang front camera. Makikita ang notch at ang selfie camera niya ay 32 megapixels. Pumunta naman tayo sa kanyang chipset. Yan, nandito na tayo sa kanyang chipset at meron siyang MediaTek Helio G90T. Nice. Yes, Helio G90T. Napakabilis at good na good pang gaming. Pumunta naman tayo sa kanyang battery. Yan, nandito na tayo sa kanyang battery. At ang battery niya ay meron siyang 5,130 mAh battery. Yun, may malaki siyang battery plus 18 watts charger. At may chipset na MediaTek Helio G90T. At may maganda pang camera. Yan yung mga hinahanap sa isang phone na makikita mo dito kay Cherry Mobile. Sana all! Ngayon, pumunta naman tayo sa kanyang storage. Yan, nandito tayo sa kanyang storage. At meron siyang 4GB of RAM plus 128GB of room na may presyong 9,999. Para sa yung 10,000, may sukli ka pang piso. Galing ha? Para sa Cherry Mobile Aqua S9 Max.
Salamat po sa panonood nyo guys.